Timting manen iti sardam ur-uraye iti sasapit mo. Kaano nga taubiyag ko mailiwang kun barang ni akip mo. Nadagsinin at marikrik na gabot na laos na iliw ko ken ka. Nantanawagan ka abay titawa bare mapasakit ka. Aguraya biyak ko aguraya isasapit mo. Malading inan unay di puso kapag kaawan mo si bayi ko. Aguraya biyak ko aguraya isasapit mo. Maasyan ka kadi kaniya rinabiin na ang sasangitan. Dimting manen iti sardam ur-uraye iti sasapit mo. Kaano nga taubiyag ko pailiwang kun bara di akip mo. Nadagsinin at marikrik na kaput na laos na iliw ko ken ka. Nantanawagan ka abay titawa bareng mapasapit ka. Aguraya biyak ko aguraya isasapit mo. Malasingitan unay di puso gapot kaawan mo si bayi ko. Aguraya biyak ko aguraya isasapit mo. Maasyan ka kadi kaniya rinabiin nga ang sasangitan. Aguraya biyak ko aguraya isasapit mo. Maasyan ka kadi kaniya rinabiin nga ang sasangitan. Maasyan ka kadi kaniya rinabiin